Ubah aku begini lingkar yang dia bukan nak. Nangin na tau kuding magkumhay kumlayeng na rin. Oh, ay sabi ng saya mapatay ko. Oh, ay sabi ng saya maninti ko. Nanduro mapapansing layang kandaray. Nanduro mapapansing yaumsin magaw na rin. Thank you, Sagoy. Sabi ni ba? Gentlemen, thank you. Haisin manate, hendin manate, gainaw tau kay pazare, sen dilum kudi, nang bulum pakam kay layra kulang tawai chaire. Oh yeah. Haisin manate, hendin manate, gainaw tau kay pazare, sen dilum kudi, nang bulum pakam kay layra kulang tawai chaire. Adubu nang se ay tagi ay ningi, adubu nang se ay kaki oy ningi, sino takkan biune olay sabi nang buru mapapansin layong kandanare nang buru mapapansin yung hanjin bakaw na rin. Chupa chupa chikatin, chupa chupa chikatin, chupa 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 kasi mamlan ure si maragaw ay mamlan sultan magasul Nangi mai thong se thaje bungam bi mai thong nangi mis na di satji mit da bungam bi nangi kuchu di sana bungam bi kuchu nangi khom kham kana khom kham bungam bi ni bum bum tara bi nangi thambau pamo bi ngaroi sabani kalak na pamoi bi ni bum bum sin magaw na rin. Oh, ang sabi ang saya maninti ko. Oh, ang sabi ang saya mapantay ko. Ang buro mapakansing ayaw kang danaray. Ang buro mapakansing yaong sin magaw na rin. Thank you, Pranam Gaurav and Kurumjari. Thank you.